suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo. Magandang umaga po sa bawat isa. Purihin ng Diyos sa pagkakataon na ito na muli tayo ay sama-sama na mag-aaral ng salita ng Diyos sa pamagitan ng programang ito ng Tinig ng Pag-asa. Ito po yung ating morning devotion every MWF. At praise God dahil ngayon po ay unang araw ng Nobyembre. At sa buwan pong ito, ang tema po na atin pong tatalakayin ay tungkol sa pagkakaisa o ang tinatawag na unity. Po ito ay matatagpuan natin sa Psalms 133 verse 1. Pero bago po ang lahat, tayo ay sama-sama na dumulog sa presensya ng ating Panginoon upang naroon na matanggap natin ang portion natin sa umaga pong ito. Tayo po ay manalangin. Ama naming Diyos, sa pangalan po ng aming Panginoong Hesus, marami pong salamat sapagkat kayo po ang patuloy na nagbibigay sa amin na pagkakataon na magsama-sama upang pag-aralan, pagsaluhan ang inyong salita na nagbibigay buhay, kalakasan at pag-asa sa amin. Salamat sapagkat sinabi nyo, hindi lamang sa tinapay na bubuhay ang tao, kundi sa bawat salita na namumutawi sa inyong mga labi. Father God, sa pagkakataon pong ito, patuloy po kami na lumalapit sa inyo, nagpapalinis sa aming pong mga puso, sa aming mga isipan. Ayusin niyo po, Panginoon, ang mga balakid upang hindi namin matanggap ang kapahayagan niyo sa umaga pong ito. Patawarin niyo po kami at inaangkin po namin ang pangako nyo na kayo ay tapat at banal na kami patatawarin at lilinisin sa aming mga kalikuan sa sandaling kami ay lumapit sa inyo na may tunay na pagpapakumbaba. Salamat po at sa pagkakataon pong ito, hayaan niyo po na magkaroon kami ng pusong nagkakaisa na nananabik sa inyong presensya sa pamagitan ng inyong salita. Salamat po ng marami sa aking pong mga kapatid na makakasama sa umaga pong ito. Hayaan niyo po na mabuksan at matanggap namin ang portion namin, Panginoon, ang kapahayagan niyo. Holy Spirit, kayo po maging tagapagturo namin sapagkat patuloy namin inaamin na kung wala ka, wala po kaming magagawa. Maraming pong salamat at sa oras pong ito, tunay nga na ang tagumpay ay lagi namin inaangkin sapagkat ang lahat ng bagay ay hinihiling namin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Purihin po ang Panginoon sa pagkakataon na ito. Po ang inyong lingkod, si Reverend Stella Bedanya, na
magbabahagi ngayon po ng ating pong tatalakayin. At ito nga po ay tungkol sa unity. Ang sabi po sa Psalms 133 verse 1, "Behold, how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity." Napakainam daw po at napakagandang pagmasdan na ang magkakapatid ay, sabi nga po, nagkakaroon ng pagkakaisa. At sa umaga pong ito, salamat sa Diyos sapagkat hindi siya nalilimitahan ng distansya, hindi siya nalilimitahan ng oras. Naroon na alam natin na sa ating pagkakaisa ngayon, siya ang nasa ating kalagitnaan at siya rin ang mangungusap sa bawat isa sa atin. Sa oras po ito, makikita po natin na napakahalaga ng mayroong tunay na pagkakaisa sa anumang aspeto, mula sa pamilya, sa society, sa government, higit sa lahat sa katawan ng ating Panginoon, sa kanyang church, sa kanyang body. Napakahalaga ng pagkakaisa sapagkat sa tunay na pagkakaisa matatanggap natin ang tunay na tagumpay sa laban ng buhay. At sa oras na ito ay nais kong ibahagi sa inyo ang salita ng Diyos sa Acts chapter 12 verses 1 to 11 na sa mga talatang ito makikita natin that unity can break the chain, Sama-sama po nating basahin. Sabi po dito sa Acts chapter 12 verses 1 to 12. Yan. Ito daw po yung Peter's miraculous escape from prison, Sabi po dito, "Now about the time Herod the king stretched forth his hands to vex certain of the church, and he killed James, the brother of John, with the sword. And because he saw it pleased the Jews, he proceeded further to take Peter also. Then were the days of unleavened bread. And when he had apprehended him, he put him in prison and delivered him to 4 quaternions of soldiers to keep him, intending after Easter to bring him forth to the people. Peter therefore was kept in prison, but prayer was made without ceasing of the church unto God for him. And when Herod would have brought him forth the same night, Peter was sleeping between the soldiers, 2 soldiers, bound with 2 chains, and the keepers before the doors kept the prison. And behold, the angel of the Lord came upon him, and a light shined in the prison. And he smote Peter on the side and raised him up, saying, Arise, arise up quickly. And his chains fell off from his hands. And the angel said unto him, Gird thyself and bind on thy sandals. And so he did, and he had said unto him, Cast thy garments about thee, and follow me. And he went out and followed him, and wist not that it was true which was done by the angels, but thought he was a vision. When they were past the first and the second ward, they came unto the iron gate that leadeth unto the city, which opened to them of his own accord, and they went out and passed on through one street, and forthwith the angels departed from him. The 11, and when Peter was come to himself, he said, Now I know of a surety that the Lord had sent his angels and had delivered me out of the hand of Herod and from all the expectation of the people of the Jews. Praise God. Dito na makikita po natin na naroon na sabi nga ay nung time ni Herod, nung siya yung hari, naroon na pinipersecute niya o talagang naroon na hinuhuli nila ang mga mananampalataya ng ating Panginoon. At nung time nga yun, pinatay nila rin si James, yung kapatid ni John, At naroon na maging nung makitang pinatay nila, nila Herod, yung si James na kapatid ni John, kinatuwa pa ito ng mga Jews, ng mga Hudyo. Kaya
naroon na mas lalo silang nagpursige na hulihin. At sa pagkakataon na ito, nahuli nila si Peter, no? At nung time na yon, ang ginawa nung hinuli si Peter, siya ay ikinulong at naroon nilagyan ng tanikala ang kanyang mga paa, no? Maging siya ay naroon na binantayan ng dalawang sundalo para hindi makatakas. Pero makikita natin, no, yung unity na nangyari ay naroon na makikita natin sa verse 5, no? Ang sabi sa verse 5, Peter therefore was kept in prison. Yun nga, na ikulong na si Peter. But prayer was made without ceasing of the church unto God for him. Ang mga mananampalataya daw ay walang tigil, nagkakaisa na ipinapanalangin siya, no? Pinapanalangin si Pedro na iligtas siya ng ating Panginoon. Dito makikita natin na mga kapatiran ay mayroong pagkakaisa, mayroong, sabi nga, unity na patuloy na ipanalangin si Pedro, no, upang ang kaligtasan ay kanyang makamit. At makikita rin natin, no, na dahil sa kanilang pagkakaisa sa pananalangin, no, kay Pedro para iligtas siya ng Diyos, dumating nga na ang isang sandali na pinadala ng Panginoon ang kanyang anghel para si Pedro ay naroon na mailabas doon sa kulungan na yon, no? Katulad ng ating nabasa. Kaya naroon po na napakahalaga ng pagkakaisa higit sa lahat sa panalangin. Dahil alam naman natin na katulad nga ng sinabi sa salita ng Diyos, no, kung saan may dalawa, tatlo na nagkakaisa, nag-a-agree sa panalangin, ito ay tinutugon. Kaya napakahalaga na mayroong pagkakaisa. Purihin ng Diyos dahil sa nangyaring ito, no, na naganap na pandemic. Magmula po nung magkaroon ng pandemic, nagkaroon ng mga lockdowns, dumating sa punto na hindi makapunta sa churches ang mga kapatiran dahil noon po kapag nagda-dawn watch doon sa church, no, tuwing alas 5 ng umaga. Pero dahil sa pangyayari na nagkaroon ng mga lockdowns, hindi makapunta. Pero praise the Lord, dahil ang ating Panginoon nga ay hindi nalilimitahan ng distansya, nagtuwing patuloy po ang dawn watch, no, ang pakikiisa na sa pananalangin. Nagkaroon ng dawn watch ang mga nanay, nagkaroon ng dawn watch ang mga pastor, ang mga tatay, no. Kaya makikita natin na ang gawain ay nagpatuloy. May mga lugar na talagang nahinto ang mga gawain, no, mga gawain sa kanilang mga churches. Meron ngang naging balita doon sa Canada, talagang pinasara ang mga churches. Pero dahil po sa kapangyarihan ng pagkakaisa ng panalangin, purihin po ang Diyos, no, na walang naging dahilan upang ang mga gawain, higit sa lahat ng ating pong church, no, ang Jesus Be Lifted Up Church, ay naroon na mahinto. Lalo na sa lugar ng Mindoro, tuloy-tuloy po, dito po sa Alaminos, no? Bagamat sa Bacoor po ay medyo merong kahigpitan, may limitasyon, pero hindi po nagiging hadlang para mahinto. Kaya napakahalaga na mayroong pagkakaisa sa panalangin, no? Sapagkat sa pamagitan ng pagkakaisa ay ng pananalangin, nabe-break ang anumang chain o anumang tanikala na nais ng kaaway na ilagay sa isang tao, no? Kaya ito po ay isang naroon na pagkakataon na nais ng ating Panginoon na ipagpatuloy natin ang tunay na pagkakaisa. Dahil sa pamagitan ng nagkakaisang nananalangin, dumudulog sa ating Panginoon, naroon po na ang kanyang mga anghel ay pinadadala niya upang mag-minister, no? Mag-minister doon po sa mga nangangailangan. Ang mga panalangin na nagkakaisa ay gumagawa ng mga himala, po, na sabi nga po na kung saan nakakakilos ng malaya ang kamay ng ating Panginoon kapag po naroon ang tunay na pagkakaisa. At dito rin po sa aklat ng Marcos, no, Kapitulo 2, talatang 1 hanggang 5, dito naman natin makikita na sabi nga ay mayroong may sakit na
dinala sa ating Panginoon. No, basahin po natin. Mark chapter 2, verses 1 to 5. No? Ang sabi dito, and again, he entered into Capernaum. Ang ating Panginoong Jesus daw ay pumasok sa Capernaum after some days, and it was a noise that he was in the house. At naroon na nabalita, no, nabalita ang pagdating ng ating Panginoon na sa isang tahanan. At dahil dito, dahil naririnig nila na ang ating Panginoon ay nagpapagaling, ang ating Panginoon ay nagpapalaya, no? Ay naroon talagang dumagsa ang mga tao. Ang sabi dito sa verse 2, and straightway many were gathered together, in so much that there was no room to receive them, no, not so much as about the door. And he preached the word unto them. No? Yun daw bahay na kung saan naroon ang ating Panginoon, talagang full pack. No? Naroon na sabi nga ay talagang siksikan ang mga tao sa loob. Hindi na makapasok sa pintuan, sa bintana, ay hindi ka na rin makasilip dahil punong-puno ng mga tao. At dito sa verse 3, ang sabi ganun, and they come unto him bringing one sick of the palsy, which was born of 4. No? And when they could not come nigh unto him for the press, they uncovered the roof where he was, and when they had broken it up, they let down the bed wherein the sick of the palsy lay. Mayroon daw pong 4 na kabataan na kung saan ay dinala nila, no? Dadalhin nila sa ating Panginoon dahil alam nila, narinig nila ang Panginoon ay nagpapagaling. Kaya meron silang dinala, tinulungan na isang mayroong sakit, no? Siya ay paralitiko, hindi siya nakakatayo, kaya nandoon na siya ay nilagay lang nila, maaari sa isang kumot, at siya ay naroon na sabi nga ay dinala nila, no, sa ating Panginoon. Pero nung makita nila na hindi nila pwedeng mailapit sa ating Panginoon ang yung taong yun na may sakit, no, ay naroon po na dahil nga siksikan, na ang 4 po na ito na kabataan ay nagkaroon ng iisang, sabi nga, kaisipan, no? Nagkaroon sila ng unity, no po, na ang unity yon ay nagbunsod na magkaroon sila ng desisyon na talagang kailangan ang taong ito o itong may sakit na ito ay makatanggap ng kagalingan na nagmumula sa ating Panginoon. Kaya ano po ang kanilang ginawa, no? Nagkaroon sila ng talagang ang tawag dito, wisdom na nanggagaling sa Panginoon. Kaya kapag po mayroong tunay na pagkakaisa, may wisdom na manggagaling sa ating Panginoon. At ito po yung natanggap ng 4 na kabataan na nagkaisa, na ang taong yon na paralitiko ay mailapit talaga sa ating Panginoon. Bagamat kung titignan ay napaka-imposible dahil siksikan nga, hindi sila makapasok, pero dahil sa kanilang pagkakaisa, pumasok ang wisdom, ang divine wisdom. Ano yung wisdom na yon? Na ang taong yon na may sakit ay mailapit nila sa Panginoon sa pamagitan ng pagdala doon sa bubungan at ihugos doon mismo sa harapan ng ating Panginoon. At doon sa pagkakaisa na yun, makikita rin natin, ano, na una nga, nagkaroon sila ng wisdom. Ang pangalawa, nagkaroon sila ng talagang kaparaanan, no? Tinungkab nila yung bubungan. Dati po kasi ang bubungan ay hindi yero, kundi mga tisa o yung mga bricks. Kaya isa-isa nila yung tinungkab, no? At hindi lamang yon, ang isang kaparaanan ng pag-akyat, napakahirap nun, di ba? Napakahirap na maiakyat nila yung paralitong yon na habi nga, kumbaga, nasa parang kumot lamang, bit-bit lang nila. Talagang meron silang coordination, no? Nagkaroon sila ng tunay na coordination. Nagkaroon sila ng, sabi nga ay, tamang kaparaanan. Sabi nga yung, naroon na ang taong yon ay kanilang maiakyat para maihugo sa harapan ng ating Panginoon.
kung i-imagine natin, parang napakahirap, di ba? Kasi, syempre, kailangan may mauna, no? Dahil kapag nagkamali sila, pwedeng imbis na gumaling yung paralytic yun, lalong lumubha, baka malaglag pa, no? Pero dahil nga sa pagkakaisa, nagkaroon sila ng unity, nagkaroon sila ng tamang kaparaanan, no? Ay nagtagumpay sila na maiakyat yung taong yon at maihugos sa harapan ng ating Panginoon. At makikita natin, ang ating Panginoon ay nagulat dahil kahit ikaw ba naman naroon na merong biglang may sakit na sa iyong harapan, no? Ganun po yung nangyari. Pero makikita natin, yung napakahalaga. Ang sabi dun sa verse 5, when Jesus saw their faith, He said unto the sick, the palsy, Son, thy sins be forgiven thee. No? Makikita natin dito, no, na nakita ng ating Panginoon yung pananampalataya nung apat. Tandaan natin, hindi yung may sakit ang nagkaroon ng pananampalataya, kundi yung apat, no? Yung apat na magkakaibigan na nagkaisa, na nakita ng Panginoon yung kanilang pananampalataya na sa sandali na maihugos nila, talagang mailapit sa Panginoon yung kanilang kaibigan na yon, maaaring kaibigan nila yon na may sakit, ay gagaling ang kanyang kaibigan, no? At yun nga po ang nangyari. Kaya makikita po natin na ang tunay na pagkakaisa ay kailangan may tunay na pananampalataya. Po, may tunay na pananampalataya. Dahil, sabi nga po, anything that is not of faith is sin. Anuman ang bagay na gawin natin na walang pananampalataya, ito ay kasalanan. No? Bakit? Dahil ito ay sarili lamang natin na kaparaanan. No? Pero sa pagkakataon na yon, sa pagkakaisa, noon po magkakaibigan na yon, nanampalataya sila na sa ating Panginoon ay walang imposible. Kaya ang ginawa nila parang wala ring imposible, no? Na hindi nila inilantana na pwede silang pagalitan ng may-ari ng bahay, tinungkad nila yung bubong, mailapit lang nila ang ating Panginoon, ang taong yun na may sakit sa ating Panginoon. At praise the Lord, no, na dahil nakita ng Panginoon yung pananampalataya ng apat na yun na nagkaisa, ang taong yun na may sakit ay nagkaroon ng kagalingan. No, hindi lamang kagalingan pisikal, kundi una sa lahat ang sinabi dito ng Panginoon, no, Son, thy sins be forgiven thee. No, naroon na siya ay pinatawad sa kanyang kasalanan. No, spiritual muna yung ibinigay na kagalingan ng ating Panginoon, and then naroon na nag-follow ang spiritual. Naalala ko po noon, nung ako po ay naka-assign, nung bago-bago kami, no, ako yung coordinator doon sa Pasig ng gawain, no po, mayroon po kami nabuksan na gawain sa lugar ng Kalamba, no po. At yung isang tatay sa Pasig, no, dahil taga Pasig nga po kami, siya yung nagdala sa amin doon sa Kalamba, no, at ipinakilala yung contact person. At doon sa Pasig naman, sila yung contact person din ng gawain doon sa lugar na iyon ng Pasig. Pagdating po doon, nagkaroon kami ng gawain doon sa sa Kalamba po, doon sa kanyang kakilala. Nung pong nagpapatuloy mga gawain, na napag-alaman ko po na ito pong tatay na ito ay mayroon palang karelasyon, no, doon sa lugar na pinagba-Bible studyan namin. At ito po ay naroon na nalaman din ng kanyang pamilya. At sa pagkakataon na yon, talagang sabi nga po, nung malaman ng tatay na yon, na nalaman namin, nalaman ng pamilya niya, mas lalo po siyang nagmatigas, no? Naalala ko nga po noon na nung kinumusta ko siya, alam niyo, ang sagot niya sa akin, sabi ko, Tay, kumusta po? Ang sabi niya sa akin, eto, nasa impyerno, yung talaga bang parang inaamin na niya, no? Yung talaga tinatanggap niya na mamuhay siya doon sa kasalanan na yon. At dahil po doon, alam niyo po, yung kanyang asawa, yung kanyang mga anak, parang nanghina po, no? Para bang
ang desisyon nila kung gusto niya ng ganong buhay, bahala siya sa sarili niya. Di ganun po yung ano. So ako po ay nagkaroon ng kalungkutan sa aking puso at nung pong minsan na merong midweek service, ano po, yung pong tagapagturo, ito pong talatang ito sa Mark chapter 2, ang kanya pong ibinahagi. At habang ako po ay naroon na nakikinig, ano po, ay bigla pong nangusap ang Panginoon sa akin. Na ang sabi niya dito sa Mark 5, no? And Jesus saw their faith. At dahil nakita ng Panginoong Yesus yung kanilang pananampalataya, pinagaling yung lalaking may sakit. Alam niyo po, naging rema itong salitang ito ng ating Panginoon sa aking puso na nagbigay sa akin ng pag-asa para doon kay tatay, para siya ay makalaya. Kaya nung time pong yun, kasi nasa parang yung pong pinagagawaan namin ng midweek ay parang may bleacher. Sa bleacher kami nakaupo, no? At ang nagsasalita ay nasa baba. And nung time na yon, dahil may lungkot nga sa aking puso, na doon ako umupo sa bandang itaas. At alam niyo po, nung magrema itong salitang ito sa Mark chapter 2 verse 5, na nakita ng Panginoon yung kanilang pananampalataya, ang naging dating po sa akin, ang titignan ng Panginoon ay ang pananampalataya namin. No, pananampalataya ko, pananampalataya ng asawa niya, pananampalataya ng kanyang mga anak. At dahil po dito, talagang halos liparin ko po, no, pababa yung pong bleacher para hanapin yung asawa at yung anak. At sinabi ko po, may pag-asa si tatay, makakalaya siya. Titignan ng Panginoon na ang ating pananampalataya. Kaya wag natin siyang bitiwan, no? Wag natin siyang bitiwan, wag nating hayaan na magpatuloy siya. Magkaisa tayo, magkaroon tayo ng unity na patuloy siyang panalangin, patuloy siyang ipaglaban sa pamagitan ng panalangin. At dahil po dito, ganun po yung aming ginawa, no? Nagkaroon kami ng pag-asa at alam niyo po, purihin po ang Panginoon, nakalaya po, no? Yung tatay na yon doon po sa adultery at naging pastor pa po siya. Praise the Lord, no? Naging pastor pa po siya, ang silang dalawang mag-asawa, nagkaroon ng ministry na pinagkatiwala sa kanila ang ating Panginoon, no? Ngayon po ay bumalik na po siya sa ating Panginoon, no? Siya po ay pumanaw na, pero ang asawa niya po, no, ay nagpapatuloy. Kaya makikita po natin, no, sa tunay na pananampalataya, mayroong deliverance na nangyayari. Po, mayroong deliverance. Kaya sa pagkakataon pong ito, nais po ng ating Panginoon na sabi nga ay sa ating pamilya, kung meron pa tayong mga mahal sa buhay na hindi pa nakakakilala, magkaisa lang po tayo. No? Kung meron ka ng kasama sa bahay na naroon na nananampalataya na rin sa Panginoon o maging sa church na lang, no? Umanap tayo ng magiging ka-partner natin, ng magiging kaisa natin, no? Magiging kaisa natin sa panalangin upang yung sino mang mga nakatanikala, sino mang mayroong mga sakit, karamdaman, sila ay magkaroon ng kalayaan po. Sila ay magkaroon ng kalayaan. Sila ay magkaroon ng pag-asa sa buhay sa pamagitan ng pagkakaisa na nanggagaling sa ating Panginoon. Pagkakaisa na mayroong tunay na pananampalataya na sa ating Panginoon ay walang imposible. Alam nyo, kapag po yung tunay na pananampalataya na nanggagaling sa Panginoon ang ating natanggap, wala pong negative na sabi nga ay pwedeng humadlang para magpatuloy ka. Kaya nga po yung tema na ibinigay sa atin, no, ng ating Panginoon sa pamamagitan po ni Bishop, yung don't stop, no, don't quit, move forward. Ito po ay mangyayari lang kapag po yung tunay na pananampalataya ay natanggap natin. Dahil ito yung, sabi nga po, ay magbibigay sa atin ng magandang pananaw, ng pag-asa, no? Kaya po, sa umaga pong ito, ang nais po ng ating Panginoon, kung sa ating pamilya, meron pang hindi nakakakilala sa Panginoon, magkaroon lang po tayo ng pagkakaisa, no?
Yung sino man yung mga nakakilala na sa Panginoon, magkaisa po kayo na manalangin, magkaisa kayo na idulog. Sino man po yung hindi pa nakakakilala sa ating Panginoon. O kung meron kayong meron may sakit at karamdaman, meron natatanikalaan ng kaaway, no? Napakahalaga po ng tunay na pagkakaisa. Higit sa lahat sa panalangin ng may pananampalataya. At makikita po natin na ang tunay na pagkakaisa na may pananampalataya, laging may tagumpay, no? Wala pong mahirap. Sabi nga po, we can move mountains if we have the true unity with faith, no? Ito po yung mahalaga. Isang pagkakaisa na may tunay na pananampalataya. Kaya sa umaga pong ito, ano man po yung inyong naroon, sino man po yung nakatanikala pa, no? Sino man po yung may sakit at karamdaman, kayang-kaya po natin na naroon na sila'y maabot sa pamagitan ng pagkakaisa sa panalangin. Patuloy po tayo magkaisa katulad po ng ginagawa ng mga nanay ngayon, ano? Sa Don't Watch, araw-araw po yun. Mayroon po mga grupo na nagkakaisa para manalangin, para idulog sa ating Panginoon upang makakilos, no, makakilos ang mga anghel ng Diyos at sila ay i-minister. Dahil sabi po sa Biblia, no, sa Psalms 91, He will send His angels to take charge over them, no? Kaya po alam nyo, yung pagkilos po ng mga anghel ng Diyos nakasalalay din po sa ating pagkakaisa sa panalangin. Kaya sa umaga pong ito, alam ko po na anuman po yung mga tanikala na inilagay ng kaaway sa ating mga mahal sa buhay, no? Na mayroong sakit, may karamdaman, may bisyo, o ano pa man mga klase ng tanikala na inilagay ng kaaway sa kanila, sila ay kayang-kaya na mapalaya ng ating Panginoon sa pamagitan ng ating nagkakaisang panalangin na mayroong pananampalataya. Kaya sa umaga pong ito, tayo po ay dumulog sa ating Panginoon at purihin ng Diyos sapagkat ang sabi niya nga kung saan may dalawa o tatlo, no, na nagkakaisa sa pangalan ng ating Panginoon, no? Where there are 2 or 3 gathered together in His name, there He is in the midst of them. At praise the Lord, for our God is not limited by distance nor space, and we are united. Ang sabi nga po, sa nagkakaisa, ibig sabihin, 2 or 3, no? Kaya hindi ito after quantity, no? Yung pagkakaisa after quality. Ibig sabihin, yung pusong tunay na nagkakaisa. Ako po'y natutuwa dahil dun po sa grupo namin na Don't Watch po, ang mga kasama po namin, merong sa France. Sa France po, yung alas 5 ng madaling araw, alas 11 ng gabi sa kanila. Meron po kaming kasama na nasa Houston, Texas. Ang alas 5 ng umaga sa atin ay naroon na hapon ay tanghali, hapon sa kanila, no? At yung pong iba naman ay mga taga Bacoor, no? Kaya pag po kami nagbabatian, good afternoon, good evening, good morning, no? Pero praise the Lord, sa harap po ng ating Panginoon, iisa lang yon, no? Iisang oras lang yon. At yon ay oras na kung saan siya'y makikinig ng mga panalangin na idudulog sa Kanya, no? Kaya purihin po ang Diyos sa oras pong ito. Nais ng ating Panginoon na magpatuloy tayong magkaisa upang ang tunay na tagumpay, ang tunay na kalayaan ay ating pong maranasan. Maranasan ng ating mga mahal sa buhay, ng ating mga kaibigan, no? Yung mga nangangailangan ng tunay na, sabi nga po, kagalingan, kalayaan na nagmumula sa ating Panginoon, no? Kaya, praise the Lord, sa umaga pong ito, sama-sama po tayo na manalangin, no? At sino man po, yung mga nasa tahanan, sino man po o ano man po yun, no? Bagamat hindi tayo magkakasama pero nagkakaisa tayo ngayon sa gagawin po nating panalangin. Kaya tayo po ay dumulog sa ating Panginoon ng may pananampalataya. Praise the Lord. Tayo po ay manalangin. Ama namin Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat sapagkat there is power in unity. Kaya sa umaga pong ito, kami po ay nagkakaisa, nananalangin
Itinataas, O Diyos, ang aming mga mahal sa buhay, ang aming mga kamag-anak na naroon na nakatanikala sa gawa ng kaaway. Father God, sa pagkakataon pong ito, abutin niyo po. Sabihin niyo po ang pangalan kung sino man po yung naroon na kaibigan niyo, kamag-anak niyo o mahal niyo sa buhay sa oras na ito. Lord, abutin niyo po ang mga taong yon, Panginoon, na itinataas ng inyong mga anak. Nagkakaisa kami, Panginoon, na sila po ay naroon na palayain niyo, Panginoon. Send forth your angels to take charge over them, O God. Kung paano po nung ang mga kapatiran ay nanalangin nung si Pedro ay nabilanggo at sila ay nagkaisang nanalangin at pinadala niyo ang anghel niyo upang si Pedro ay makalaya. Gayon din sa pagkakataon na ito, tinatayuan namin ang mga salita niyong yon, Panginoon. Sapagkat ang salita niyo hindi na nagbabago kahapon, ngayon at magpakailanman. Kung paano kayo gumawa ng himala noon, patuloy niyo pa rin yung ginagawa. Kaya Lord, sino man po ang mga nakatanikala, Lord, sa mga mahal sa buhay ng mga kapatid ko na kasama ko ngayon na nananalangin, Father, send forth your angels, Lord, na sila'y mapalaya sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Lord, marami pong salamat sapagkat wala pong imposible sa inyo. Salamat sapagkat sa oras na ito'y pinadala niyo na yung mga anghel sa aming mga mahal sa buhay na iyo, Panginoon, sa mga sakit at karamdaman sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Salamat po ng marami. Inangkin namin ang tagumpay, inangkin namin ang kalayaan nila, inangkin namin ang kagalingan nila sapagkat kayo ang Diyos ng himala, kayo ang Diyos na sa inyo walang imposible. Purihin ka, Panginoon, luwalatiin, dakilain sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Tanggapin po natin, no, ang sabi nga, kasagutan sa ating pong ginawang nagkakaisang panalangin. For there is power, there is, sabi nga, answer in unity. Praise the Lord. Kaya purihin po ang Diyos. Mamaya pong gabi ay sama-sama muli tayo sa ating Thanksgiving night. Ito po, na pasasalamat sa ating Panginoon. At sa Wednesday, ang midweek service. At sa Friday naman po, ang soaking. Kaya purihin po ang Diyos. Maraming salamat po sa bawat isa. Pagpalain po kayong lahat ng ating Panginoon. God bless you and good day. Amen.